So, abayan nyo ko. Ada kitang kay Zoren. Kasi pangangaba kaya kasi ako pambingi ko. So, anong oras? Alas 3. Sabi na makauli agad. So, let's go. So, ayan yung hospital may. Kaya dito, kaya kaming kaya. Ano ba yun? Parking. Kaya kami mag-park. Uyan na po yung boss Soren. Mag-vlog na ako Sino yan? Mag-vlog na ako. Hindi. Yan na naman yung reaction mo. Sheesh na naman. Karimla. Ninong kasabi mo? Ala, mag-video na ako. Mag-vlog ta na.